Pintuyo sa kakihirin, i-autoron sa kakihirin. Kaya sa mandato ko bilang iyos panag-gobyerno sa bulan, ikaw tabing Joseph, Leticia, Julius, Eden, Autoro, Tisi, kakasalog niya na daw. Siguro wala ng posisyon sa katabir, kaya kapakalat na to ang pag-isaw ni Joseph, Leticia, Julius, Kahirin, Autoro, sa kakihirin. Yan kami, bago po patulan ng seremonya sa kasal, para sa iyo sa tulog, o sa papi po nag-apply sa pasena namo para kami, Diyos, natin mo ba si Helen pinagkasabi sa pagbuhay? Helen, natin mo ba si Diyos pinagkasabi sa pagbuhay? Kaya nakatapos ang toro. Natin mo ba si Diyos pinagkasabi sa pagbuhay? Natin mo ba si Diyos pinagkasabi sa pagbuhay? Kung na ako din na tuloy na panis sa pagbukudan, yung tabi, masunod na ang sekretary ng programa, ang sisig tabi, ito, nandiyan na daw magpupunta na kapupitan ng tawa. Ang maunang tulot sa sisig, si Joseph. Joseph, huwag ko na masunod sa wala na tabi. Dito. Sa wala na kami siya. Matapos ba tayo kami habang sinagulot niya, ipapagpitin nila. Matapos siya, sa kasunod niya, babalik kami yung babay niya. Munang, makatapos, Joseph, makasunod, sasabihin mo kay Leticia na inako na sisi. Okay? Sige, yaman na kami Leticia. Joseph, sunod po ang singsing nini. Tanda ng pagmamahal ko habang buhay. Sunod na kami. Sige, kasi habang buhay. Ayan pa ang susunod na ikakasal. Helen, kasabagan. Okay. Si Helen naman sa wala na. So, ini ang kasalang barangay. May patutin ko na mga Helen. Ulitin mo lang. Tapos si Diyos sa apos pagsulot sa isa ito muna na. Okay? Sige, Helen. Diyos, sulot mo ang singsing nini. Tanda ng pagmamahal ko habang buhay. Diyos, simple na sige. Okay. Si Alvaro naman, ibig okay. Okay, so wala naman pa. Okay, nagkaroon ng singsing na sulot. Okay. Sige. Ang toro, pati tabi. Ipapakita na ko, ulitin mo na kung sila ito at masingsingan na. Pero mas okay siguro, ang toro, si Tisi lang ang ganyan na nangyayari na may bahay. Okay. Sige. Tisi, sulat mo ang singsing na ini. Tanda ng pagmamahal. Ito hindi ang pagmamahal ko habang buhay. Ayun! Simpan natin. Isi,
Okay. Ang toro, sulat mo ang singsing nini. Tanda ng pagmamahal ko habang buhay. Ang toro kasi bakit? Okay, kaputan mo na ako natulog. Niyan kami, Joseph, ang kasal. Ang pinalitabi, sa'yo na. Sa'yo lang din sa lapay para mas magayon. Ang pinalitabi, ang groom magkikis sa bride. Joseph. Sige. Julius, tsaka Helen. Please. Sige na. Alcoro, tsaka Tesi. Please. Sige na, paano ka na makikipagsin ka na? Okay. Thank you so much. Tapos na tabi ang kasal. Pidi Katawaman, Sandra P. Gregorio, Rowena Marasigan, Christian Hachaso, and former Barangay Captain Arnelo Denso, Bilia Aguchel, Lerba Gracilia, Faye Abayon, Marites Navarro, and Honorable Barangay Kagawad Panchita Leray. Arnelo F. Denso, Pastor Danny Gracilia, Nina, Honorable Vice Mayor Cheska May B. Robles, Kagawad Panchita Leray, and Lerma Gracilia. Alan, Ronaldin, Freddy, tsaka Sharon. Kakasunong pa niya na daw, siguro walang manupusisyon sa kasal niyo. Kung kaya ipapadagos na nato ang pagkasal kay Arnel, Chibi, Alan, tsaka Ronaldin, tsaka kay Freddy, tsaka kay Sharon. Okay? Okay? Chili. Sunod. Malito. Sunod mong singsing nini. Tanda ng pagmamahal ko habang buhay. Jadi kesimbangan inako mo. Ito naman tanging hindi sa wala nakapuntihan na. Wala. Tapos, jadi may babanggitin na po ulitin mo lang. Tapos akin, sasabihin mo hindi na yun ako singsing. Okay. Arnel, sulat mo ang singsing nini. Tanda, ng pagmamahal ko habang buhay. Kasimbagan, Arnel. Kasimbagan. Inako ko. Okay? Tambay mo na si Ana naman sa si Ronaldin. At yun, sa babae mo na. Okay? Alan, sulat mo sa wala nakamot ni Ronaldin. May babanggitin po ulitin mo lang. Okay? Ronaldin, pagkasulot, sasabihin ko sa sasabuhin na ako mo sigsig. Magkabing. O sige. Ronaldin, sulat mo ang singsingin. Tanda ng pagmamahal ko habang buhay. Okay. Si Ronaldin naman sa wala nakamot ni Alan. Okay? Alan, sulat pang singsing nini. Tanda ng pagmamahal ko habang buhay. Okay. Si Freddy naman si Sharon. Si Freddy mo na masunod kisa ng singsing.
Ready? Kaya na natin. Kamang last gusto kayo di maging special recommendation. Si G. Ready? Pagsunod mo isang siksik sa wala na kamot, may papatin na uulitin mo lang. Katapos, Sharon, pakasunod sa spirit sa sabi na ng siksik. Pero pwede, mas mag-iyon. Dahil ikaw, pinalin na nung masunod, si Sharon lang yung kailan. Sige. Okay. So wala na kamot namin. Sharon, sulat mo ang siksik niya. Tanda ng pagmamahal ko habang buhay. Sharon, simpan. Okay. Si Sharon naman sa wala ng kamot credit. Okay. Sharon, may babangitin ako ulitin na lang. Kung inimig ka kanina ng credit, balikan mo sige siya. Okay. Ready? Ready? Pagkakipipip lang po. Ready? Sulat mo ang siksik. Tanda ng pagmamahal ko habang buhay. Ang pinalitabi sa iyo lang. Mauna mo na si Arnel. Pero walang bibitaw sa kamot ha. Arnel, please kiss the right. Thank you so much. Yan lang naman. Ala, sige. Sa Freddy. Kiss the right. Thank you so much. Tapos na natin ang kasal at sa tulad. Vinicio E. de los Santos, Jimmy Tolede, Ronaldo Masaher, Piti Katalongan, Arlen Kagawad, and Kagawad Leonora. Nita, Jimboy, sa kagising, kakasalang balian, at daw, parang siguro wala mga posisyon sa kasanay ko kaya papadaw sa nato ang pagkasal sa iyo itong matuloy na Paris. Una ko kami ito si Chili. Chili, inakong ba si Jonah bilang asawa ng pagkakabot? Kaya naman tabi, Jonah, inakong mo ba si Chili bilang asawa ng pagkakabot? Sabay mo na Fabi, ikaw dami susi mo. Inako mo ba si Anita bilang asawa mo pagkabubuhay? Ikaw naman kami Anita, inako mo ba si susi mo bilang asawa mo pagkabubuhay? Ikaw Jimboy, inako mo ba si Jessica bilang asawa mo pagkabubuhay? Jessica, inako mo ba si Jimboy bilang asawa mo pagkabubuhay? Kunin na ako niyo na tulo, pakatulad kita sa selection sa kasama. Habang sinusunod mo, may babanggitin ako, ulitin mo lang. Pagkatapos yun, sasabihin mo kay Chili, inako mo sing-sing. Pero meron palang pili si John. Si John na lang yung mo habang sinusunod mo sing-sing. Kami tabi, sige, Chola, sulat mo ang sing-sing na yun. Tanda ng pagmamahal ko habang buhay. Dapat ako sa mga boses na kaatis. Sulat mo ang sing-sing nini. Tanda ng pagmamahal ko habang buhay. Hindi mo na tayo gini mo po sulat. Tanda ng pagmamahal ko habang buhay. Hindi ka kasi bagay. Inako mo sing-sing. Siguro mo sing-sing. Inako mo sing-sing. Salita naman sa wala na kamot. Isusi mo. Okay? Susi mo. Sulat mo ang sing-sing nini. Tanda ng pagmamahal ko habang buhay. Masyado natin din siya kita. Relax lang. Sulat mo ang sing-sing nini. Tanda ng pagmamahal ko habang buhay. Kasimbalan, Jessica. Okay. Si Jimboy naman sa wala. Putay ka mo, pwede mo. Putay ka mo. Jimboy.
bagay na pagkatang simbag. Kung ako, maliya mo kung simbag, dapat simbag siya mapasukan na mababa sa anyway, may tabi Kiri Jona, Sosimo Anita, Jemboy Jessica. Dinideklara ko na niya na tulo na kamo na padis, dinideklara ko na niya na dapat na kami kamo na tulo para pagkatapos bagong kasal. Yes. Happy. Thank you so much. Sosimo. Jemboy. Yeah. May hinapan din. Vice Mayor Jessica May Ulat naman niya yan, Robles, Imo. Philip Borromeo, and Luz Piminda and Galvez. Herbert Charchazo, Alfonso Dormiendo, Jose Ricto Abayon. Last party yun, no? Okay, good morning ulit sa tiranaya din yan. Papatugan na natin pagkasag kay Roland sa Monica, Kihayan, sa Sara. Sa ngalan sa mandato ko bilang mayor sa lokal na gobyerno sa bulan, kay Roland, Monica, Ayan, sa Sara, kakasalang panibang habang buhay. Ano maghabi, Monica, inaako mo ba si Roland bilang asawa mo pangabang buhay? Kunin ako ni Naduas, Nambay, pagkato na kita kiara. Ayan, inaako mo ba si Sarah bilang asawa mo pangabang buhay? Nag-aalanganan si Ayan. Ikaw naman tabi, Sarah, inaako mo ba si Ayan bilang asawa mo panghabang buhay? Kunin ako ni Nadua, pagkato na kita sa sikinsid sa kasamiyo, ang singsing dapat sa ulit lang. Monica, sulat mo ang singsing nini. Tanda ng pagmamahal ko habang buhay. Monica, kasimbagan. Okay. Monica, pati ako. Sa sinusunod, Mr. mga si Roland, pero inimig ka niya. Ibig sabihin talagang kadaba ka niya. Sige. Niya Monica, gusto ko man balikan mo yun sin pag-imo dapat sinusunod man singsing ha. Okay. Roland, sige. Sulat man singsing nini. Tanda ng pagmamahal ko habang buhay. Sige. Roland, kasimbagan. And then may babanggit din ako ulit. Ulitin mo lang tabi. Ayan ano. Pero mas mag-iyan siguro si Sarah lang muna mo na mga ayan na kami habang nasusunod ka singsing. Pagkatapos Sarah, pagkasunod ka, sabi mo sa kanya yung nako mo singsing. Okay? Sige. Sarah, sulat mo ang singsing nini. Tanda ng pagmamahal ko habang buhay. Naka-slide mong gihapon si Ayan. Sarah, kasimbagan kami Sarah. Sige. Si Ayan naman, ang susulatan sa singsing ni Sarah. Ay ulitin ako, Sarah, habang sinusunod mo yan. Sige tabi. Ayan. Sulat mo ang singsing na yun. Tanda ng pagmamahal ko habang buhay. Ayan, kasimbagan. Baga nag-aalanganan si Ayan. Simbagan na tabi. Yeah. Sige, kapitan mo na ka mo. Niyan tabi, Roland, Monica, Ayan, saka Sarah. Dinideklara ko na niya nakadlawon kasal na tabi ka muna dua. Palakpakan natin bagong kasal.
Ang pinali tabi, sayo-sayo na napalis, ano? Una muna si Roland, saka si Monica. Ang pinali, ang groom, magkikis sa bride. Okay? Salamat. Si Aya naman saka si Sarah. Kapotan pa nila. Wait lang sa nanay. Okay. Kapotan na nila. Niyan tabi, Roland, Monica, Ayan sa Sarah, dinideklara ko na tapos na tabi ang kasal niyo, pwede na kita mag-ingkod para magpirmahan. Salamat. Congratulations. Omnel.